Hello guys, so andito nga tayo sa Weltenburg Abbey or dito sa mga marami mang monks dito guys. Pero ang activity rito bukod sa church ay pwede ka mag-boat tour. So ito yung top deck ng boat tour nila guys. Yan. Ito pinakamagandang spot or place para makita mo yung tanawin habang umaandar yung boat. Diba nagtutour? O, diba guys? Kita-kita mo yung Danube, part ng Danube guys. Tsaka yung mga rock formation. Tapos ito yung second. Yan guys. So actually ditong boat na to pwede kang kumain guys. Mag-merienda and everything. Tapos ito na yung pinaka first deck niya guys. So, ito na yung labasan niya. O, diba? So, yan ang itsura ng loob ng boat tour nila dito sa may Weltenburg Abbey, guys. So, see you on my next vlog. Yung tour natin, guys. Okay, bye-bye. Thank you for watching.